Welcome back at magandang araw sa ating lahat. So this time, product review muna tayo at ang product na re-review natin ay ang ating tinatawag na two-way alarm system. So ano ba itong two-way alarm system? Ito lang naman ay yung alarm na kung saan yung kinabit nating alarm sa motor natin at yung mismong remote control natin ay tumutunog sabay. Kung ikaw ay may balak bumili ng ganitong product, dapat mo panoorin to dahil dito malalaman mo kung worth it ba ang pera na gagastusin mo o hindi. So sa mga nakabili naman, comment down below kung anong review nyo at evaluation nyo sa product na ito at pag-uusapan natin yan at para mabasa na rin ng mga manonood ng ating videos. Alam naman natin na uso ang nakawan ngayon at isa sa paraan para makaiwas dyan ay magkabit or maglagay ng alarm sa ating motorsiklo. Ngayon, ito bang product na ito ay recommendable, sulit at maganda bang ilagay natin sa ating motor? So pag-uusapan natin yan ngayon. Magkano ba ang alarm na to? It's around 700 to 1,000 pesos sa Lazada or sa Shopee. At alam naman natin sa ganyang kababang presyo sa mga ganitong mga device ay napakamura at hindi ito original. Recommendable ba siya? Maganda ba siyang gamitin? Sulit ba ang pera natin? Ang nag-iisang problema ko lang sa product na ito ay napaka lakas niyang mag-drain ng battery. So yun lang ang problema ko. Pero sa lakas ng sirin niya, sa ganda ng function niya, talagang sulit na sulit ka naman talaga. Na kaya mong i-start ang motorsiklo mo na remote control lang ang gamit, kaya mong patayin ang motorsiklo mo kahit umaandar ito. So napakaganda talaga ng features talaga ng alarm na to. Kaso nga lang, nanguubos siya talaga ng battery. Talagang dinidrain niya yung battery mo. Hindi ko alam kung totoo ba na dinidrain talaga nito. Kasi nung simula nung kinabit ko to, yun lang yung naging problema ko na nauubusan ng battery charge yung aking battery. Hindi ko na ma-start ng push start, lagi na lang kick start. Tinanggal ko na yung other features niya na kaya niya makapag-start, kaya niyang patayin yung motorsiklo mo. So, tinanggal ko yun. Ang nilagay ko na lang is yung alarm niya mismo para at least baka mamaya dun sa connection na yun is yun yung reason kung bakit nawawala ng charge yung aking battery. So, ang kinabit ko na lang ay yung aking itong sa ilaw at saka yung sa negative and positive. So, ganun pa rin. Ang nangyari, nauubusan pa rin. So, ang ginawa ko naman is kinabitan ko siya ng sarili niyang switch. Kumbaga, from positive, nilagyan ko siya ng switch para on and off ko na lang. Medyo tumagal-tagal pero ganun pa rin, nakakabawas pa rin siya ng charge. So ang next ko namang ginawa, bumili ako ng another battery. So dalawang battery na yung ginamit ko. Okay naman kasi separate na yung battery, hindi ko sila pinag-connect. So may battery siyang sarili, may switch din siyang sarili, so pinapatay ko rin. Pero nung simula nung nag-lockdown, mga 2 araw tenga lang at di ko na-charge yung battery. Yun, ubos agad yung charge ng isa ko pang battery at yun. Hindi ko alam ngayon kung sira pa o okay pa kasi walang mapag-charge ng battery. Yun lang naman ang problema ko. Isa lang naman ang problema ko dito is talagang nakakapag-drain siya. Kung bibili ka rin naman ng ganito ay original na rin ang bilhin mo. Marami rin ako nababasang review sa Shopee at Lazada na ang comment nila dito is ang bilis mang-ubos ng charge ng battery. Yung iba nga, 1 week pa lang, sira na agad yung alarm nila. Sa akin naman hindi. Hanggang ngayon, ayos to. Yun lang ang problema ko. Tinanggal ko na siya kasi nasisira yung battery. Hindi na siya napo-full charge. Pumapalya na yung battery. Hindi ko na siya mapagana ng push start. Ang motor ko pa naman ay Raider J Pro. Ang problema nun ay mahirap ikambyo, pabalik sa neutral. So kung nasa gitna ka ng daan at namatayan ka, ang hirap niya nga i-neutral, so ang tagal mo pa kung hindi gagana yung push start mo. Pero kapag umaandar naman lalong lalo na yung pag malayo na yung andar mo, kahit naman meron ito, gumagana pa rin kasi yun nga, nag-charge naman ng battery. Maganda sana yung alarm na ganito. Yun nga lang, ang problema lang talaga is naninira talaga siya ng battery, nang-drain siya ng battery. At alam naman natin na ang battery kapag na-drain, talagang masisira talaga yun. So now, hindi ko alam kung isa kong battery ay sira na. At parang nga yung dalawa na nga eh. Kung ikaw ay bibili ng ganitong alarm, yun lang dapat mo consider na napakabilis niyang mangubos ng charge ng battery. At yun nga, karamihan ng mga naglalagay nito ay tinatanggal din.
So kung ikaw gusto mo maglagay nito tapos tatanggalin mo lang, sayang din ang pera mo. So yun, nasa sa'yo na ang desisyon kung magkakabit ka o hindi. Pwede naman na maglagay tayo ng alarm sa ating motor sa pamamagitan lamang ng switch. So next time tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng alarm sa ating motor na wala tayong nilalagay na ganitong mga device. So hanggang dito na lang tayo. Huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga darating pa nating mga videos. So muli ito ang inyong Kuya Mac at nagsasabing tayo'y mag-ingat.